Di mo matanggal? Hindi. Isa pa, ha? Oo. Oo. Tama na. Medyo bubong. Ha? Ayoko nang pala, niluloko ako ha. Oo. Pag sinabi kong pagaling mo, pagilingin mo ha. Oo. Kakaintindihan na tayo. Ha? Oo. Tama na. Oo. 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 Suko mo sa akin ang kapangyarihan mo? Oo. Isusuko mo? Oo. Okay. Ihit mo sa akin 3 beses. Oo. Kapangyarihan na aking mga pasok. Ano, papasok ka sa aking mga? Oo. Mamamatay ka na. Hindi. Gusto mo pumasok sa aking mga? Hindi. Pasok ka, ha? Oo. Papasok ka ngayon? Pasok! Oo. Pumasok ka na? Oo. Doon ka na ngayon? Doon ka na ngayon? Ha? Oo. Ano? Pwede mo matanggal ang kamay mo dyan? Ha? Oo. Tanda ka na. Di mo matanggal? Gusto mo isang oras na dito? Hindi na. Ha? Hindi na. Ha? Hindi na. Okay, inumin mo to. Ha? Oo. Inumin! Lahat ng ginawa mo, ha? Babalik sa'yo. Oo. Pagagalingin mo to, ha? Ayaw kong babalik to sa akin, ha? Opo. Kakaintindihan tayo? Oo. Pag nauli kayo, ang galang-galang nyo, no? Oo. Pero pag hindi ka nauli, para kayo sino, no? Oo. Parang kayo yung buong tao. Oo. Kaya mo? Oo, hindi. Kaya mo? Oo, hindi. Kaya mo ako? Hindi. Ha? Hindi. Kaya mo ako? Hindi. Ha? Hindi. Tatanggalin ko yung kalalamunan, gusto? Hindi. Ha? Hindi. Gigigil ako sa mga na mambabarang mangkukulam, ha? Oo. Ayoko nang ganyan, ha? Oo. Gusto mo ipako ko rin yung ulo mo? Hindi na. Ha? Hindi na. Gusto mo rin? Hindi. Papatiwarik kita, gusto mo? Hindi. Gaga ka. Hindi. Pangilan ako, nakahuli sa'yo. Pangilan ako! Pangilan ako! Ikaw pa lang. Nako ka, swerte mo, ha? Ikaw pa lang. Baba, ang kamay! No, pagod ka? Oo. Hindi mo natanggal? Gusto mo ipako ko yung kuwan mo, mata mo? Hindi na. Ha? Hindi. Nasaan na yun, yung tubig na yun? Tama na. Ano? Oo, tama na. Bulag ka na? Oo. Ha? Oo, tama na. Anong pangalan ito? Ani. Ami, balik! Alam mo nangyari? Wala kang alam? O ano pakiramdam mo ngayon?